Ito guys, itong defect nito guys. Paulit-ulit ng loading guys. Oppo a5s guys. Tatry natin gawin guys. Guys, niya guys ha. Pinalitan ko na po siya ng LCD pero ganoon pa rin guys. Try natin gawin to guys. Ulit-ulit lang oh. Nakita nyo guys oh. Yan oh. Ulit-ulit lang yan. Yan oh. Ganyan lang ulit. Up. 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 Ulit-ulit lang yan. Yan ah. Yan ah. Pumasok sa loob. Up. Up. Try natin gawin guys. Lagyan natin yan. Pa-power button natin guys kung magagawa. Low! Low! Yan guys. Try natin buuin ito guys. Yes! Oh, may emergency guys. Sandali lang guys. May emergency. Pwede ba bukas? Yeah. Okay, makukurap guys. Tapos, gora pa. Ito ha. Natin na. Babay na sis. Oh, may nag-text. May nag-text guys. Sandali lang. Katrina, taga ano, Mars? Taga-tawag dito. Narinig dito sa mga. Natin guys ha. Papagandahin pa ako. Kukurap. Op. Ayan na ha. Op. Op. Yun. Pasok. Ayan guys. Tingnan guys ha. Natin kung magagawa yan guys. Try natin gawin guys ha. Ayan na guys. Tingnan lang guys. Pwedeng kukurap. Oh, yun. Pumasok na guys. Wipe data na guys. Tingnan niya. Ha? Hindi nga. Ayan na. Op. Oh, ayun na guys. Kalakalokan sa rin ako nung ano eh. Ayun na guys, pumasok na guys. Opo guys. Kitang-kita nyo guys. Walang kukurap. Walang kukurap. Walang kukurap. Walang kukurap. Ayun na. Op, opo. Opo, isa pa. Ayaw pa rin. Ayun na guys. Ayun na. Ayun na, papasok na yan guys. Up. Ayan guys, meron tayong ano. Guys. Meron tayong ano, habang ginagawa guys, meron tayong dancer guys. Yan si Kay. Ayan na guys. Galing sumayaw guys. Panis. Oy po rin. Kaya gano'n. Nadali ata tayo ng ano. Ba't ayaw? Hindi pinakain ako na wipe data ko na eh. Kanino to cellphone mo to? Nagre-restart yan. Wait lang. Ito yung nabagsak mo? Ito. Yan, yung binili ko kay Sam. Ayun na guys. Tingnan na guys ha. Kailan ba lakad mo to? O, parang linis ang pakadala ko kumamaya. Sige. Sige. Uy guys. Pasok na! Ayaw pa rin. Sublay oh. Sublay factor reset. Ayun wala ko wipe data. Papasok na ako. Wala nga hindi, mamaya mag-ano. Yung wipe data ko na eh. Baka factor reset kailangan. Factor reset siguro kailangan. Ha? Sablay guys. Sablay tayo guys. Eto guys, isa na lang guys. Sablay tayo. Factor reset natin guys. Ayan na guys. Tignan natin kung magkano ito guys. Wait lang kuya. Up, wait lang kuya. Hindi lang. Ayan guys. Ito mga idol. Natin na.
Say hi, that's ka. Ayun na guys. Op, pumasok guys. Natin dito guys. Dali guys. Op, tayo guys. Yun, pasok. Ayun na guys. Nagkukarap guys. Oh, yun. Op. Ano diba? Yun, pasok. Ano siya? May kulay kita. Ayun. Upuan tayo. Op. Ating wifi. Tayo na. Ay, nawala. Ano ba yan? Pasok na yun ah. Nawala bigla. Bagal kasi. Okay. Okay na nga sa ano eh. Na ano na eh. Ayaw. Puti na lang eh. Hindi, pa-factor na siya sana. Oh. Oh, yun. Saan bagal ko kasi. Kailangan kasi mabilis eh. Ay na, yan. Oh, guys, ito na guys. Guys. Yan na. Ayan guys ha. United States. Wala bang wifi dyan? Kailangan may wifi eh. Up, wifi. Uy, kailangan may wifi eh. May wifi kami Oh, tinatawag yun. ni Arwin. Ba't para mapipilita pa kaya na? Ay, ayaw, maana kasi lang may wifi kailangan Ako eh. walang wifi, Win. Kaya tayo, ano natin to? Wala na sandali dyan. Ay, email. Mga idol, nagpasya po akong sa bahay ko na lang po gawin ang aking cellphone para tuloy-tuloy po ang pagre-repair ko. Mga idol, content lamang po ito. Hindi po ako professional na technician. Nagtatry lang po akong magre-repair ng sarili kong cellphone. At para ma-share ko na rin ang naging problema ng Oppo a5s. Maselan po pala ang Oppo a5s. Kailangan match sa unit ang LCD at battery. Sa bahay ko na po itinuloy ang pagre-repair ng Oppo a5s. Maselan po pala ang Oppo a5s. Kailangan match sa unit ang LCD at battery. Kailangan maingat ang bawat galaw sa unit para di ma-damage. Pilit ko pong hinahanap ang sira ng CP ko kung bakit loading ng loading. At na-trace ko na nasa battery lang pala ang depekto. Dahil pinahalitan ko na ng bagong LCD, di pa rin gumana. At ngayon, alam ko na ang problema, battery lang pala ang papalitan. Mga idol, maaari niyo po bang ma-share ang aking mga video para naman maging inspire po ako sa paggawa ng marami pang content video. Salamat! Ayan guys, patapos na ang CP ko. Alam kong mabubuo ko rin to, try and try lang.
idol, content lang po ito. Hindi po ako professional na technician. Nagtry lang po akong mag-repair ng sarili kong cellphone. Ayan guys, nag-charge na siya guys. Nagpalit na rin po ako ng battery. Ito na guys, tapos na. Nabuo ko rin ang Oppo a5s ko. Ito yung pinagpalitan na sira na LCD.
naging result ng aking pagre-repair. Nabuo ko din. Ito na mga idol, tapos na. Ayan po yung pinagbaklasan ng LCD. At pinalitan ko na rin po ng bagong battery. Eto guys, okay na to guys. Nabuo ko din. Disclaimer lang po mga idol. Content lang po ito, hindi po ako professional na technician. Nag-try lang po akong mag-repair ng sarili kong cellphone. At para ma-share ko na rin po ang naging problema ng cellphone ko, ng Oppo a5s. Salamat po sa panonood mga idol. Ako po si Win the Dreamer na nagsasabing, panalo ang mapangarapin.